Hello everyone! Kumusta po? Happy rainy Thursday. Yes, it's raining. Meron pong low pressure dito po sa amin. And guess what? Wala na naman pong signal or connection. Kumusta po kayong lahat? I hope everybody is okay on a Thursday afternoon. Welcome to Mama Cynthia's Bag. Again, this is your Mama Cynthia. Para po sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please click the notification bell and hit the like button. Paki-share nyo na rin po para lagi po kayong updated sa mga videos na i-upload namin. Ayan, dahil maulan, ang masarap pong kainin pag umuulan ay, guess what? Arroz caldo, sopas, ayan. Diba po? And masarap pong may kaya kapag umuulan. Mga hugot ni Mama Cynthia. Kumusta po kayong lahat? Ayan, sensya na po. At hindi po muna makakapag-live si Mama Cynthia's Vlog. Gawa ng mahina po ang aming internet connection dito ngayon sa amin. I don't know when, kung kailan po siya babalik. So for now po, pagtsagaan niyo muna ang aking mga upload sa maulan na hapon. Ayan, tingnan niyo po ang kalamitan kung gaano kaitim. Diba po ang itim. Ayan, so umuulan po dito ngayon. Ayan, pero good news dahil masaya ang aking mga halaman dahil umuulan. Ayan, kumusta po kayong lahat? Mega love shoutout po sa inyong lahat. Keep safe everyone. May our good Lord bless and guide you always. Ayan, and ayan, ano pa nga po ba? Lapit na po ang election. Ayan, lapit ng election natin. Election na naman dito sa atin sa Pilipinas. Ayan, sana po totoo na magkaroon na talaga ng pagbabago dito sa ating bansa. Ayan, lahat naman po tayo yun ang hinihiling. Ang magkaroon po ng pagbabago dito sa ating bansa. Ayan. Ayan po, ayan. So, karamihan po sa atin, kagaya ko, undecided kung sino ang bobotohin na president and vice president. Ayan. Undecided. Undecided pala ako. May mga pa ganun pala ako. May mga pa undecided na nalalaman. Ay, sana all. Tingnan nyo po kung gaano kasaya ang aking halaman. You know, how I wish I am like this flower, you know. Flower that is full of love. Yung saya, happy lang. Lighter ang life, you know. There's no problem, but sabi nga nila, let the problem na mamroblema ng sarili niya. Parang mat lang yan eh, diba? So, sometimes, you know, God really is not, God is really working. He will not going to put you in a situation which you can't surpass. Or mga pagsubok na hindi mo kayang lampasan. Ganun talaga ang buhay. You know, sometimes you're up, sometimes you're down, because life is like a circle, a big circle. So, let's just be strong and pray that everything is going to be okay. And hindi po lahat ay makukuha sa madalian. You need patience, you need courage, and you have to spend time. And sometimes, yeah, life is so short. Ayan, nagdadrama si Mama Cynthia. I'm making sentiments here. It's raining. I'm outside the house, you know. Wala kasi kaming signal or connection sa loob ng bahay. Kaya eto, nandito po ako sa labas. Ayan. Diba po? Habang nakatutok ang aking camera dito sa aking napakagandang halaman. Diba? Ang ganda. She's so happy. My flowers are very happy because finally, nadiligan na sila. Nadiligan! Because it's raining. Ayan. So, yan. Sometimes, my life is like that. Sometimes, I'm happy. Sometimes, I'm sad. Yeah, I know God will make a way, you know,
And as long as I have my inspirations in life, I can do this. Right, Mama Cynthia, you can do that. Just stay strong and believe that everything will be okay because tomorrow is another day.